na. Hello guys! Practice ka. Ha? Bakit malabo? Malabo. Oh, Tingin. Hindi na yan. Kunin mo nga yung isang cellphone mo. Ay, dalawang cellphone mo. Play mo. ha? Play. Anong nangyari dyan? Ha? Malagyan kasi yun. Isa. Isa. Bakit tayo? Hindi ko alam kasi ginaganon ko. Ginaganon ko. Na gano'n lang. Ginaganon ko. Pumapit kasi dito. Sabi. Wait lang ha. Wait! Ba't gano'n? Ano yung pisa? Ano? Ay, ayun. Mulan. Buti umuwi ka na. Pa! Practice lang to, boy. Pa! Hmm. Hindi ako nakakatulog kung maupa-kaulan. Palabasin mo nga yung pusa. Siya! Siya! Bakit malaki dyan yung pusa niya? Buntis. Buntis yan. Practice lang to, boy. Ay, butik din nakuha. 13. Kung naman next dyan, ha? Oh, kailangan mo lang ano. Kailangan kuha lahat. Hoy, wag ka masyad. Huwag mong ano niya, kaya matatama ka. Oops! Wala nang tutirahin sa sunod. 8. Diretso ba? Hindi ang diretso, gililid dyan. Diretso. 6. Tapos 9. Oops! Ano yung 12? Mother ball. Wala na. Wala nang susunod. Ha? 2. Or 10. 10 siguro. Galing na. Hindi na nakatira. Maubos na yan eh. Ay putik. Oh, ito na. Oh, wala ako. Laos ka, laos. Ay! Ikaw naman. Boom! Oh, Scratch! scratch. Kahit saan dyan ha, dahan-dahan lang ang tira ha. Kailangan marunong ka tumira. Oh, wala. Naman. Hindi ka na makakatira nito. Ikaw na magsisit. Oops! Isang braso lang ito. Magpa-practice ako. Dalawa tayong practice. Buhay ako. Ay putik. Ulit, ulit. Di ba, isa pa. Wala akong natira. Ibad ka. Tira ba? Tira. Nakakarami ako ng tira na ba? Ito na. Nakakatira na ako parami. Oh. Wala ka din ha. Sabi mo. Oy, scratch. Scratch boy. Galing na. Tira mo pa. Ayusin ko lang po. Uy, ulit.
yung cellphone mo. Hindi mo ba? Lubat. Acting, acting. Bang! Bang! Ganun ito. Tingnan mo. Uy! Pasok. Pa. Ulit. Let's do it! Do it! Ako muna magpapractice. Do it! Yeah! Go, connect na natin! Ayusin mo. Oh, ano yung nakuha? Ano yung sa akin? Ay, no, Duli! Siling ka dyan. Oh, wala. Hindi ka na makakapira. Gila, boy! Tingnan mo. Ano? Wala. Oh, dandaan lang ha. Oh, wala ha, wala. Len! Nakatamaan yung ilaw. Gaya! Kanin mo na ito eh. Ay, no, ito. Wag. Hey. 6. Walang kuhaan, ito na lang. 11. 11. Ano 11? Yun o, yung kulay red. Ay po, hindi nakuha. Oh, wala. Tirahin ko. Ano to, pang-upo. Kahit saan tira. Oh, kuha. Wala na, hindi ka na makakapira. Gaya kasi. Daya. Oops. 3. Tayo nga. Oops. What? Wala. 8. 16. Ay, putik. Ah, 9 pala yun. Ako po kailangan. Hey! Wala. Wala, isang round ng suka, ah. Apa, ah. Oh, Apa, wala. ah. Isang round ng suka, ah. Ano na ito? Little yard. Show! Boss. Isang round ng suka. Diyan. Ay. Putik-putik na kuha. Oh, wala. Oh, scratch. Wala na. Ito pa yan, exhibition. Ba, ano ba? Ikaw na. O, sige, vlog ka muna. Ako naman. Oh. Wow. Dami ko. Ba't ba? Wala kasi. Sige, ano, iharap yung ano. Oh, isip ko na. Dalawa pa rin tayo. Guys.
Bakit ay? Ayaw ko. Mamaya matulog ka. Natulog ah. Na. Ano po pinagkagawa mo? Kasi ang dayang Walang po ah. O ikaw. ayaw ko na. Ako lang. Ayaw mo. Huwag na. Ay, puti. Dalawa. Ay, putik. Tatlo pala. Sama yung mother ball. Oh, ito, tatlo. Wala, mabos to. Mabos pala ako, no? Yari. Wag! Boss. Isang sit pa, isang sit. Bakit ah? Mamambunan ka. Ah, sumasakit ulo mo. Hindi. Ha? Parang napapansin ko ah. Parang sumasakit yata ulo mo ah. Hindi na ako nakakasunod. Muna practice last panas. Tapos yung practice, tulog na agad. Ay, magic. Magic, kanina ka pa di ba? Umaga pa. Kanina pang umaga. Tapos, matulog. Lamang. Di ba usapan natin yan kanina? Usap na tayo kanina. Uy! Ha? Doon. Doon ka dyan. Wag. Wag. Sabi ng wag eh. Sobra.
Ayaw mo ko pa ang bigay. Last na nga ito. Tapos tulog na. Diba? Dalaw-dalaw kuha ko. Wag! Ayaw ko. Oh. Wag sabi! Malalakas yata ulan ah. Oh. Strat. Oops! Hoy! Strat pa. Dapat dito lang yun. Wala din. Wag! Sabi ko na ba eh. Wag eh. Tulas na, tulas na. Tapos matutulog na ako. Oh, nasunod na eh. Hindi mo na tutulog. Malang ako parang Para? ako wala ko. Kawi. Ikaw na. Anong ano yun? 20 minutes. Kailangan mga 30. May ano pa. Wait lang. Kaya lang. Hinahanap ka talaga. Ano ba hinahanap mo? Gusto ko asan eh. Meron kang hinahanap. Meron ka talagang hinahanap. Doon yung paa mo, doon, doon. Doon, doon! Gusto ko asan eh. Mamaya, ako naman, kanina ka pa. Tapos ito eh, bukit lang. Wala mo ba? Biyak eh. Ay po, tiktik po ba? Yun pa. Sablay lagi. Ano? Hindi mas bilis.
mo yung ginak. Kopya. Ay. Last na to, last na to. Dalawa. Pakit yung isa. Huwag mong galawin. Ay, na-break yung isa. Ikaw naman. Ikaw na. I-vlog mo din yung sa akin, ha? Ha? Vlog. O sige.